Karahawi, hindi niya bababa sa 10 sasakyan na ginamit ng NDI at ng AFP para isecure itong paglilipat kay Retired Major General Jovito Palparan mula sa tanggapan ng NDI papunta rito sa Malolos, Bulacan. Alas 3 ng madaling araw nang dumating sa NBI ang tatlong military troop vehicle na punong-puno ng mga sundalo. Kabilang pala ang mga ito sa magsesecure sa paglipat kay Palparan. Pagpatak ng alas 5 ng madaling araw, lumabas na ang mga sasakyan kabilang ang kulay pula na bulletproof na SUV. Dito raw isinakay si Palparan. Pagdating ng NLEX, agad ikinasa ng NBI kasama ang sasakyan ng militar ang kung tawagin ay box formation kung saan ang mga sasakyan ay pumuwesto para maokupahan ang lahat ng lane at mapalibutan para maprotektahan ang sasakyan na lulan si Palparan. Inabot ng mayigit isang oras ang biyahe at agad idiniretso sa tanggapan ng NBI Bulacan si Palparan na nasa likod lamang ng Malolos RTC. Ayon sa NBI, dadalhin si Palparan sa Branch 14 mamayang alas 10 ng umaga para sa kanyang arraignment kaugnay sa kasong kidnapping at serious illegal detention. Sa mga oras ito, Kara Hawi, ay patuloy pa rin ang mahigpit na pagbantay ng mga tauhan ng NBI dito kay Palparan na nasa isang bahagi ngayon ng tanggapan ng NBI Bulacan. At sinasabi nga nila na gagawa pa rin sila ng mga kaparaanan para matiyak yung paglipat nitong si Palparan kahit sobrang lapit na lamang nito, Kara Hawi, ano, dito sa Malolos RTC, ay gagawin pa rin nila lahat para matiyak na hindi sila masisilisihan at magkakaroon pa rin ng maayos na turnover dito sa Malolos RTC. Yaman na latest mula pa rin dito sa Malolos, Bulacan. Balik sa inyo, Kara Hawi. Maraming salamat, John Consulta.